Araw na nasa EDSA ang tanong. Ayan, ano? Kompleto pa ba yung ngipin mo? Parang kumpleto naman. Ako, hindi na. Pisti. Ikaw pa ba yan yung kausap ko o iba? Ha? Ako pa rin to. Kaya ikaw ba o? Nag-iba na ako na apelido. Ano na apelido mo? Hindi na ako si Diego Bandido. Ano na pangalan mo? Diego Bungi. Wag mo naman masyado i-close up, ano? Kaya nga. Dapat may anggulo. Oh, hindi. Oo. Okay lang. Yan, okay lang yan. Ano ba yung mga nahihirapan kang mga letters o pag-pronounce, yung pronunciation? Eh, siyempre, nagiging idol ko na si Ricardo Dalisay. Ganun ba yun? Ganun? Yung letter S. S. Ayan. Pero kaya ko naman kasi... EDSA. Kaya ko naman kasing gawin ng paraan. Okay. Pero kung yung normal na pananalita, halimbawa, snake. Oh.